sa itong mga mamog sir, available atong sewing machine mamog sir, no? So, Japan-made yung sewing machine, Jaguar ang brand, in very good condition. So, kani siya mamog sir, kay push button on, kani siya. So, mag-press ka, mag-on siya. So, nasa din siya LED light, char, social. LED light, color blue, mamog sir, very nice. So, mag-press ka din himo na imuhang pili sa imong stitches, no? So, very easy kayo to magpili-pili sa itong stitches, no? Kaya press-press na lang yun ta. So, pinaka-basic straight sew, mamog sir. Ay, okay. Naka-rewinder siya. So, may off, may balik ang rewinder, o imong ipislit, o diha na siya mudagan. Ay, wow man. Dili siya mudagan kaya wala na ko hiluhi. Okay, so Jaguar sewing machine, daghan og tahi. Available na ka-sale ni kay na ay ang nga line sa stitches. So, 5.5 na lang ni imbes 7.555 mamog sir. 5.5 Jaguar sewing machine na ay mga tahi nga design pariha ani. Okay. So if ganan mo ginana nga stitch para ni ninyo anhi na.